Hello! It's Lolly! Welcome back to my channel. So for today's video guys, isa na namang hair treatment video ang ituturo ko sa inyo para magagawa nyo rin siya sa bahay. Kung gusto nyong malaman kung papaano ito, please keep on watching! Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Boom, boom. Alright guys, so before we jump into the video, don't forget to hit the subscribe button down below. I-click mo na rin yung bell button beside it so you'll get notified whenever I upload a new video. So sa video na ito guys, ituturo ko sa inyo kung paano tayo makakapag-hot oil at home. And for today, ang gagamitin nating product is the one from Black Beauty, Hot Oil with Vitamin E Treatment. So ano nga ba ang hot oil at anong magagawa nito sa ating buhok? Hot oil is a natural, deeply nourishing treatment for hair that's been damaged by salon procedures. So kung ikaw ay nagpa-digi-perm, nagpa-rebond, nagpa-kulay, nagpa-bleach, syempre damage na ang buhok natin and most likely frizzy na ito at dry. So, ang mga treatments katulad ng hot oil ay makakatulong para ma-nourish at ma-hydrate din ang buhok natin. So, ang meron ako ngayon ay ang sachet na galing sa Black Beauty. Pero guys, kung medyo makapal ang buhok nyo, meron din sila in bigger variants like 200 ml and 300 ml na tub. So, syempre, mas mura kapag mas maliit, pero mas makakatipid ka kapag malaki na yung gagamitin mo. Kasi, pwede mo itong gawin sa buhok mo once or twice a week, depende sa gaano ka-damage ang buhok mo. Alright? So, without further ado, let's go to the application. Ginagawa itong hot oil treatment na ito after mong gawin ang iyong hair care routine. So, syempre, after shower, kailangan isi-squeeze out muna natin yung excess water sa ating buhok. After nyo mag-towel dry ng buhok, it's time to comb it para ma-detangle. So, make sure na nagsistart kayo sa lower part ng buhok nyo pataas para hindi rin kayo makapag-cause ng breakage sa buhok nyo kapag nagsusuklay, lalo na kapag may buhol. Dahil mahaba na ang hair ko, instead na gagamit ako nung sachet, gagamitin ko yung 300 ml nilang tub. Itong treatment na to para sa akin, medyo malabnaw siya compared sa ibang mga cream type na mga treatments. So, as you can see, kumuha ako ng scoop dun sa tub and in-apply ko na siya doon sa aking ends and mid-shaft. Lagi nating sinisimulan sa dulo ng buhok kasi ito yung part na pinaka-damage and work your way up. So, kung ano man yung matira na product, yun na lang ang i-apply nyo doon sa may banda na malapit sa root area. Kung ikaw naman ay merong dry scalp, pwede mo na rin siyang i-apply hanggang sa scalp area mo. Apply a generous amount para lahat ng strands ng buhok mo ay maa-applyan ng hot oil. At dahil nga tinawag siyang hot oil, kailangan natin siyang initin ng konti. So, using a basin, naglagay ako ng water at hahaluan ko siya ng hot water. Ilulublob ko yung towel na gagamitin ko para i-wrap sa buhok ko. Kapag na-soak na yung water, isi-squeeze out na natin siya kasi syempre masyado naman siyang mainit, baka mapaso tayo. And kapag ready na siya, ilalagay na natin siya sa ating buhok. Para lang magstay lalo yung heat sa buhok natin, nag-apply pa ako ng shower cap on top of my towel. Leave it for 45 minutes and then rinse it out. Hindi mo na kailangan mag-apply ng kahit ano pa after mo siyang i-rinse with water. After rinsing, ita-towel dry uli natin ang ating hair. And ito na ang ating pang-finishing touch, ang kanilang serum. So ito ay isang treatment din na ina-apply siya after mo na magawa yung hair care routine mo. So I only use a few pumps. Rub it between my hands para mainitan siya ng konti and then ina-apply ko siya sa aking buhok. Pwede mo rin siyang i-apply all throughout the day kung sa tingin mo na kailangan na ng hair mo para hindi siya masyadong buhaghag. As you can see guys, after doing the treatment and also applying the serum, ang nararamdaman ko sa buhok ko ay magaan siya. So parang naging lightweight yung buhok ko and very sunod sa galaw siya.
Kapag magpapatuyo ka na ng buhok, bago mo ito tuluyang 100% dry, kailangan may i-apply ka na leave-in na serum or oil sa buhok mo para makadagdag sa shine and also para mas makadagdag sa moisture. Meron ako dito ng Black Beauty Fix Cuticle Coat. It is an advanced correcting treatment serum. So, hindi lang siya basta serum. Meron din siyang treatment na natutulong sa buhok natin. Ang maganda sa kanya kasi, diba, marami sa atin na dahil humid nga dito sa Pilipinas at medyo mainit ang ating weather, kapag nagtutuyo na tayo ng buhok, para siyang nagkakaroon ng volume, tapos bumubuhaghag siya, mas maraming frizz. Kapag naglalagay ka ng serum sa buhok mo, it will stay flat, parang mababawasan ang mga tutsyang sa buhok natin or yung frizz na nakikita natin para hindi siya mukhang buhaghag. So, kumbaga, ito yung final touch mo sa paggawa mo ng hair care routine mo, and it also helps the hair para ma-prevent din ang future damage. Kung gusto nyo rin subukan itong Black Beauty na hot oil treatment, available sila sa mga Mercury Drug na stores. Meron din sa SM na supermarket, Pure Gold, SM Hypermarket, Save More, tsaka Robinsons, yung mga leading stores natin. Pwede nyo mahanap itong Black Beauty na hot oil treatment. Available din ang Black Beauty products sa Shopee at saka sa Lazada. Iiwanan ko na lang din sa description box yung mga links ng kanilang mga shops. So, syempre, hindi lang dapat ako ang nakakatry ng ganitong product para mararanasan nyo rin, diba, na matutulungan yung hair nyo na maging healthier kahit nasa bahay lang kayo. Mamimigay tayo ng mga hot oil treatment sets para matry nyo rin siya. So, meron tayong 300 ml, meron din tayong 200 ml, and meron din yung mga sachets. Let's go sa mechanics ng giveaway na ito. First, you have to be subscribed to my YouTube channel and also follow our social media accounts, yung akin tsaka sa Black Beauty. Iiwanan ko yung mga links sa description box below para makiklik nyo kagad yung mga social media accounts nila. Step number 2 is you have to comment below why you want to win the hot oil treatment and also yung kanilang cuticle coat na serum. Step number 3 is you have to like the recent photo of Black Beauty sa kanilang page. And step number 4 is i-share nyo itong video na ito sa kahit saang social media accounts nyo para maging valid ang inyong entry. I will be announcing the winners 1 week from now sa aking IG stories, so make sure na kayo ay naka-follow din sa akin. So that's it for this video. I hope you like it. If you have any questions or suggestions, please leave it in the comment box below, and I'll see you next time. Don't forget, smile! There's always a reason to be happy. Bye! Boom, boom, boom.